Magandang araw o gabi sa tagapakinig sa channel na ito. Nais ko lang ipabatid sa inyo na ang kwentong inyong matutunghayan ay hinango sa mga totoong nangyari sa buhay. Bago ko po umpisahan ang kwento, nais ko lang po magpasalamat sa mga nagsuporta at nagsubscribe sa channel na ito. Maaari po kayong mag-message sa akin sa ibaba ng videos na to para sa shoutout at kung nais nyo pong magbahagi ng kwento i-email nyo lang po ako sa gmail ko na so makikita dun sa description salamat po ramdam na ramdam ko na talaga lagi lagi na parang nandyan lang ang babae na nasa panaginip ko lagi lang ako sa loob ng bahay hindi ako nakipagkwantuhan sa mga kapitbahay ko noon. Dahil nga sa baguhan pa lang kami sa lugar na iyon. May mga kaibigan din ako o mga kakilala na minsan namamasyal sa akin. Pero mga kapitbahay ko, ngingiti-ngiti lang sila sa tuwing dadaan ako. Hanggang may time na kuminsan nagluluto ako binibigyan ko lang sila dahil napansin ko parang naiilang sila sa akin kaya kailangan ko din na makipaghalubilo sa kanila paminsan-minsan isang araw lumabas ako sa bahay nakipagkwentuhan sa mga kapitbahay ko hanggang may isa sa kanila na nagtanong sa akin ate hindi ka ba natatakot dyan sa bahay mo? Buti ka ate, kaya mo magpulong dyan. Wala kasing nagtatagal dyan na tumira eh. Nagtaka ako at nagtanong. At bakit naman? Sumagot naman ang kapitbahay ko na kasi natatakot daw sila kahit kami man din. Minsan takot din. Tumawa na lang ako at binaliwala ko lang yung sinabi nila. Pero wala din akong binanggit sa mga nararanasan at nararamdaman ko sa loob ng bahay na yun. Hanggang nagtaka ako. Parang mabigat lagi ang pakiramdam ko. Parang laging masama ang pakiramdam ko. Tapos, lagi kami nagtatalo ng partner ko. Parang stress ako lagi na di ko maintindihan. Hanggang meron akong isang kaibigan. Naisipan ko na pasyalan siya. Para malibang naman ako. Inday ang tawag ko sa kaibigan ko na yun. Gumagala kami. Nadito lang din sa barangay. Dahil medyo may kalawa naman dito sa amin sa tagig. At inaya ko din siya sa bahay. Pero napansin ko kakaiba tong kaibigan ko na to may time na kung kausap ko siya ay parang paminsan-minsan napapansin ko na ang mata niya ay parang may tinitignan at kung minsan naman parang bigla na lang may inuusal siya na hindi ko maintindihan kinikilabutan ako sa kanya dahil ang mata niya parang tumitirik paminsan-minsan sa tuwing nasa loob siya ng bahay ko pero pag sa labas hindi naman isang araw pumunta kami sa isang hypermart at sa labas ay may mamihan. Doon, nagmerienda kami habang nagkukwantuhan. Hanggang napunta ang usapan namin about sa horror. At nasabi niya sa akin na may kakaiba nga daw talaga siya nakakayanan. Inamin niya sa akin na may third eye siya at napakalakas daw nito. May kakayanan din siya na makipag-usap sa mga multo at iba pang mga nilalang. At kahit di niya man sabihin sa akin ay ramdam ko dahil ako, ewan ko ba, hindi naman ako mapili sa mga kaibigan. Pero malakas lang ang instinct ko siguro. At kung minsan, hindi ko man pansin pero parang may nag-uudyok lang sa akin na para, para bang nagbibigay sa akin ng babala. Hindi man ako nakakakita pero ramdam na ramdam ko talaga kung may kasama ako ito talagang kaibigan ko na to. Ay wala talaga akong binabanggit sa kanya. Kung baga, hinahayaan ko lang siya na siya lang ang mag-open sa akin about sa kung ano ang nakikita at nararamdaman niya sa loob ng bahay na yun. Hanggang tinanong ko siya na parang pabirong hinamon ko siya. Dahil nga ang sabi niya sa akin ay may kakayanan daw siya ang sabi ko sa kanya. Day, ako day, ano sa tingin mo sa akin? Ang sabi niya naman sa akin, Day, baka matakot ka sa sasabihin ko sa'yo. Sige na, sabihin mo lang sa akin. Pero kinukutuba na ako dahil parang alam ko na kung anong sasabihin niya sa akin. Yun, sinabihan niya ako na, Day, pero alam ko naman, Day, na Malakas talaga ang dungan mo kasi yung bahay na tinitirhan mo. Napakalakas din ang presensya ng nakatira doon sa bahay mo. Pero kayang-kaya mo siya dai. Nagtatakang tanong ko sa kanya na parang may kutob na talaga ang sabi ko sa kanya. Bakit? Sige nga dahil sabihin mo sa akin na para bang natatawa ako pero kinakabahan na. Ang sabi niya sa akin, eh baka kung sabihin ko sa iyo lalong hindi ka na makatulog. Ang sabi ko naman sa kanya, sabihin mo na lang sa akin. Alam ko naman yan, pero gusto ko lang talaga malaman talaga lahat-lahat. O -lahat, makonfirm um ko talaga. Dahil baka stress lang ito. Kaya sabi niya sa akin, sure ka day, na para bang sinususpense pa ako. At yun na nga, sinabi niya sa akin ang totoo na nang pumasok daw siya sa bahay ko ay nakita niya daw agad na may kasama daw ako. Hindi ito tao kundi isang multo. Multo ng isang babae na nakaputi. Nagkatinginan pa daw sila at parang galit pa ito sa kanya. Dahil nang una niyang pumasok sa sala ay tumingin siya sa kusina dahil nga tininyan niya ang bahay ko dahil ang sabi ko nakasangla nga ito sa akin at medyo may mga sira-sira na ang kwarto ko naman kasi ay kurtina lang ang nagsisilbing pinto doon paghawi niya sa kurtina ay tumambad sa kanya yung isang babae na nakaputi na doon pala namamalagi sa loob ng kwarto ko. At yun ang sabi niya na kasama ko lagi sa loob ng bahay. Hanggang ang sabi niya sa akin ay, Day, may galit ang babaeng ito. Dito na siya inilibing Day, matagal na. Hindi pa to napatayo ang bahay na ito. Nandito na siya. Galit siya day, dahil pinatay daw siya. Ang sabi ng kaibigan ko ay, bata pa ang babaeng ito dahil nirep at pinatay at sinunog pa ang kalahating katawan nito. Nakikita siya lagi ng kaibigan ko sa tuwing pumupunta siya sa bahay. Ang sabi niya, tumatagos-tagos lang daw ito sa akin. Minsan, nasa CR siya at sa ilalim ng lababo. Ayaw niyang may mga tao sa loob ng bahay at gusto niya lagi na doon sa sulok na madilim. Isang araw ng biyernes ay napasyal ang kaibigan ko. Maniwala kayo sa hindi. Nagkasagupaan ang White Lady. Nayon at ang kaibigan ko, biyernes na araw, ang malakas na presensya niya. Pinapaalis niya ang kaibigan ko dahil nagagalit siya dito at ayaw ng multong ito sa kaibigan ko dahil malakas ang third eye nito. Biyernes din lumalakas ang kakayanan ng kaibigan kong ito nakakausap niya sa isip ang multong ito may plano ang multong ito gusto niya akong sapian pero hindi niya ako kaya at lalong nagalit siya dahil nandyan ang kaibigan ko na taga sabi sa akin kaya sinabihan niya sinabihan siya ng kaibigan ko na Huwag mong guluhin ang kaibigan ko. Maniwala kayo sa hindi. Maya-maya. Inaya ako ng kaibigan ko na lumabas ng bahay. Dahil sobrang sakit daw ng ulo niya at nasusuka siya. Kahit nanunood lang kami ng TV. Pero alam ko, ang mata niya ay hindi nakatutok sa TV kundi doon sa pinto ng kwarto ko dahil nga nag-uusap silang dalawa sa isip hanggang sa muli at may karugtong pa ang kwentong ito na pinamagatang White Lady sa panaginip Maraming salamat sa nakinig sa kwentong ito. Naway patnubayan tayong lahat ng may kapal at ilayo sa mga kapahamakan. Tandaan lang lagi natin na magdasal, manalig sa Diyos. Dahil ito lang ang pinakamalakas nating sandata laban sa kasamaan. Ako, si Ate Jay nang ukat ukat, Tales.